na ka na? Yes, Action Mark. Yes, oo. Na, no? Cybercrime kag child abuse. Ano ka bugat kaso ni Atty? Well, cybercrime, no? Especially in pag-post ni ang accusation na bin-post without the consent, no? Especially minor. Yung first thing, siguro binatanaw pag ito na that's why naging correlate na sa child abuse because din yung abitabanan. Because of the one minor, sige na protection na, no? Being the child. So anything that will, of course, I expose the child sa, let's say, sa kawianan, no? Pag magsasabi mga trauma sa bata, no? It's a crime committable, no? So, madako-dako, in fact, kung tanaw natin, kung balikan sa RA 7610, after it is more than 6 years, no? Up to 2 years, probably. So, pumadot lang ka na, after base ka na, more than 6 years, no? In sa cybercrime natin, probably, alternative, siguro 10 years, no? Depende, no? Kung ano ang specific na crime. So, nakita natin, nag-ambal na generally, katakaan sa isang kaso, sa dinikanan, no? Sa ulay na bill, ining bata, no? First, ini without the consent. So, klaro ini, very serious ito natin, tumbal, no? Muna gina-advocate yun natin, for a long time, na naging responsible kita, no? We do not own, while we own our freedom of expression, but we have to respect the rights of others, especially yung mga kabataan, no? So, we have protected natin any publication involving minors, dahil kita sila, no? Especially we are using a powerful media, social media, dahil kita sila na hindi dapat natin ganyan observe ang mga itsura sa mga kabataan without the consent of the parents, especially di na gamit mo siya, no? Ang natabihin ngayon, I believe that this mechanical tawag natin na influencer siya, social media personality siya. Pagalo kita, pinaportahan, pinahintaman ng mga hila na mga ginapon. Yes, sir. So, especially, after kung mag-video, no? Kabasa ba yun? Ginapailakad mo bilang bata. So I think may nakita na content. Pero ina-iya dahil sa content ng parents, kadang-kadang kita na ng mga video, ganun mga gabalik na HP. Hindi na content ng kabataan, may ginakuha na ako ng code. Hindi pinag-book lang bata, ibang video, pero ina ng mga video, harang mga binikan, ano? So may tacit na consent, so may explicit, may implied consent. Because sa mga parents, adat mo sa kapatado. This time, ang application ng binikanan, wala iya siyang consent sa ila. No? Kung ginasulugsun, gina-upgapin na dubuli yung bata. Kasi the term ang binikanan, na dubuli ang iya bata. So, kaya pagka-naordera, na-traumatize sa bata. Kasi na-pasulugsun, yung ginasino sa bata. Accusation is qualified, no, as a cybercrime. So, kami dapat na sa cybercrime in the first place. So, cyberbullying na, may paggamit, no, sa isa sa social media, without the consent, no? In fact, ang mga elements of criminal, kinanglanan man na i-presenta sa pagpasakita. So, nonetheless, where kung sasakit sa instant, sa instant class, ang ipit-ipit-pesto, medyo bukas-bukas tayo even ini ang abuse from abuse, no? Kung mapamatudan, doon special law, ang imputable penalty will be more than 6 years na nadaan. Which wala pa din na resulta sa cybercrime during the violation. Pero ang kung na-qualify na
violation sa 7610, correct term abuse law, probably the penalty will be more than 6 years. So, wala ang probation na matanda ito mag-plan sa action marlon. Pero may araw man na torne nagasiling ang kada platform may different privacy policy. So, ang individual nga nag-post, kung kaysa nagapanindugan man nga they did nothing wrong. Para sa ila, wala sila sa nakitaan nga sala sa ila sa daginhimo. May amo gabi nga si Mario, attorney? Yes, hindi can siya kung qualify. Content is not a defense. Contention is not a defense. Malong ko yung defense tawag sa natin. The mere act of saying that to the minor, pwede na mag-qualify na si an offense. But of course, being an alleged criminal offense, may mga defenses ng gara. Una, kami nang ilang-ilang kaya intention na i-minor siya lang, i-minor na ngayon na nang ibig na minor naman siya ang espiritu na involving minors. No? Hindi pin siya na sila gina. First, ang burden magpala sa minute na dito, yung kemprito na gabi ka lang. Expect mo kita yung nag-ipin sa siya, pero kaya mo siya ang siya ang namantayan sa iti sa pumagkakain ng kaso sa ultimate treatment yan abili din pa sa kaan kaso that's the student, no? Kaya sa na siya ng dahil kinakain no? Wala ka intention ngayon na pero ito lang tayo mo yung abalakan evaluate yung gina-appreciate ng evidence is the totality, no, of the circumstances. Wow. So, hindi lang isa. Sometimes, the way it is, when it has to also ng evidence, let's say video, kung ikat ng video, figure for na login na before moving data, Okay. Tano yun? One topic na nag-discuss ko lang sa thing regarding influencer, be responsible. You have to be especially lang man nila na no price rank na lang. Dapat ito yung picture, na medyo constraint ang ina ng gagawin. Which is especially yung pagpapahog ba pwede ka na but whatever the consequence, it's a gulang abigin pahog mo, may manpong ka, gulpi lang turong mata niya, you are also liable. Although, pinatawag na natin yung kwasay bill, against the tao, that's the negligence and recklessness that create damage, kamatayon, or injury sa tao. That is still a quasay bill, and to still violation crime under the revised penal code article 365. More or less, yung wala intention ng manakit, wala intention yung magpatay or whatever, but it causes damage or injury to other person, still a crime, no? Punishable Japan, and with imprisonment, no? Pwede naman ang peso, not to mention ang mga possible civil aspects. Siyempre, ang one, ang damage sa tao, kinanglan niya ipagulong, kinanglan niya mag-undergo ng mga rehabilitation, psychological evaluation, and of course, bulong na din, for example, may mga recommendation ng mga expert sa Senate. So, remember, in every criminal offense, may underlying na civil na aspect, no? A person could have criminally liable is also civilly liable. Mga pwede na siya. But in a way, to Marlon, ang very important na rin ang mensahe is
hindi absolute ang open right. Ang freedom of expression, let's say, content creator ikaw, may that is an underlying responsibility. Kaya may ara kita principle sa law, you can enjoy your right because that is your right, but you have to respect the rights of others. That's the basic principle na dapat natin i-import ng mga content creators. Attorney, may rin nagpadala sang question, no? Gabritor Subong, butang tabi may tao, nakadiscover sila that someone posted either sa photos or videos sa SOCMED site, wala sa isa permission. Ano ang unaging na pwede himuon, attorney? May nakatukib sa abi nga ginpost ang isa ding photos or videos sa social media site nga wala sang permission niya. Anong unaging na pwede himuon? Okay, ang social media site ginpost, no? Actually, may mga ginatawag kita mga identity theft. For example, gamit yung ngalan, ginagawa mo, nandawa na cases mo, ginasunod bala. Yung cybercrime, yung specialized agencies kita, no? Number one, ginaalaw naman na sa evidence mga screenshots bala. Una, of course, basic, no? You have it blatter, pagto ka sa police, no? Pag-blatter ikaw to prove a fact that at one time, na-discover mo, yung gamit nga lang mo, maging post na using identity. So, i-blatter mo. Dahil tatlo, ang pinatantong party right, you really decided na mag-file kaso. Meron kita nga mga cybercrime division, investigation. May arang PNP, may arang NI, pwede kita ka-refer. Number one, if it involve action marks ang mga, let's say, online platform, sinanda mo identify anay kung ito na ang nagimo sila. No? Kung diin yung post, na importante kita, may mga ginatawag kita nga Universal Resource Locators, URL, para ma-identify, ini ang nag-post, iyagi na din-post, amo ni oras, no? Actually, may mga importante, ito na dyan nga detalye, like, timestamp, no? Kung gaaligar ka, pizza, 22 sa November 2023, alas 4 sa mga tapos. So, pwede na garamay mo sa mga cybercrime investigator, nga buta na nila timestamp, no? Matag ka para mga consent, i-search ang imong mga Facebook page, no? May mga pirmahan ka. Ano na mga witnesses mo nga kung let's say may nakadiscover nga isa mo kita friend, hindi pagalo sa imo, kano ay na-discover, matag mo na sa consent sa mga investigator para buksan na lang iya nga Facebook page para mabutangan timestamp, no? Para mag-prove na sa ibang nga tao publicly, no? Ang yung post ini involving ikaw. So, process na siya. Then, of course, ultimately, pag-ara na recommendation, pwede ka na formally ka pabulig sa PNP o sa NBI para mag-draft ang email complaint sa affidavit sa iyong witnesses, you're touching your evidence, and then you can file now before the public prosecutor. Yes. At kung mag-abot na draft, ng kaso sa korte draft, muna pa matundaan ang elemento sa krimen. Yes, whether makonvict ka or hindi. Anyway, thank you good attorney ha. Kabalo ko nga nakahatag ginisang panundom or leksyon sa atong mga listeners subong. Thank you good attorney sa lawat niyo gabi. Salamat anytime mabuhay ka sa inyong programa. Firing line.